Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, samahan niyo po ako guys. Ngayon nandito ako sa Pasig River Esplanade guys. Ayan po. Hello guys. Dito ngayon si KBR TV sa Pasig River Esplanade. Ayan. Samahan niyo ako guys. Ikutin natin yung ano. Ayan. So ayan guys, may kalab shoutout sa inyo guys. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang boring na, parang ang boring na buhay ko kung ang dati kong pupuntahan. So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat guys. May kalab shoutout sa inyong lahat guys. Dito po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Kikita nyo guys, ang ganda ng view natin. So ayan para tayong nasa ibang bansa guys. Lalo na sa gabi guys, ang ganda nito guys. Ang ganda ng ilaw nito guys. May mga fountain pa to. May mga fountain pa to dito. So papasyalan natin guys yung overlooking nya. Ayan Ayan, may kalab shoutout sa dyan, Jorens. Ayan, nandito ako ngayon. Kanina na, yung una kong live na sira dinilit ko. Ayan, nandito tayo ngayon guys. Ganda. Ito yung overlooking nila. Sa ilalim niyan guys, mayroong mga store. So mamaya, magbubukas na to mamayang hapon. Meron ditong event guys. Yan yung Jones Bridge natin. So kahapon, nung isang araw, nung Webes yata, may vlogger dito na natin, kaibigan natin. Ayan. Si Papa D nag-live yata dito. Napansin niyo yung ilalim ng Jones Bridge. Yung tagusan dun sa phase 1. Inabot ng tubig ilog yan, baha. So parang hanggang tuhod. So sa ngayon wala na guys. Kanina umulan ng malakas kanina ng kanina mga 11:30. Ang lakas, sinabutan tayo doon kanina. Nag-live tayo sa KBR TV official natin, yung page natin. Panoorin nyo guys yung live ko doon. Ayan, baha dyan nung Webes ba yun. So ngayon okay lang. High tide tayo. Ayan, yung tubig, pansin nyo yung tubig ilog. Ayan, pansin nyo wala siyang wala siyang water lily guys. Malinis siya ngayon. So ayan. So pupunta tayo doon sa titingnan natin kung tapos na yung karugtong nitong phase 2. So ayan, makikita niyo, papakita ko sa inyo guys yung mga store. Ito guys, sa mga gustong kumuha ng dito, store. Marami pang bakante guys. Ayan merong Melody Lounge. Parang video okay bar to. May mga shake. Ayan, may mga design na guys Mamaya pala guys, mayroong event dito mga 5 PM. Mayroong treat or trick. Pasyal kayo dito guys mamaya. Maraming tao dito mga 5 hanggang gabi. Ayan. So ayan kita nyo may mga nakaabang na store dito. So ayan. So
Meron tayong mga parts dyan. Ayan, yung ating mga tagapaglinis yata ng ano yan. Ating ilog, Pasig. So ito guys, kung napapansin nyo, ayan, fountain po yan. Sa gabi, napakaganda niya. Iba-ibang kulay. So dito sa gawin na to, ito yung gilid guys, papuntang ano. Meron kasi ditong ayan, may mga dumadaan dito, jeep, motor, mga sakyan. Ang may tagusan kasi to guys, yung ipakaliwa papuntang Intramuros, yung diretso na yan papuntang ano yan, Binondo Bridge, papunta Santa Cruz. So ayan, naghihiwalay sila. Yung jeep papunta doon sa Intramuros, tapos yung diretso na yan akyat ng ano yan, akyat ng Binondo Bridge. Ayan, akyat yan yung motor na yan, akyat ng Binondo Bridge yan. So makita nyo guys yung gilid dito, kita nyo yung gilid, gawa na. Marami ng landscaping dito, ang ganda ng mga halaman. So ayan, ito po yung gilid guys, halos gawa na. Ayan ganda ng gilid niya. So konting ano na lang, may nakita tayong ano doon kanina, mga manggagawa. Halos patapos na, sinesemento na lang yung mga ano, lapag. Ayan, mamaya guys, may event dito. Ayan may event dito guys. Free admission to guys, free admission. Pwede kayong pumunta rito guys mamayang alas 5. So meron din tayo dito mga souvenir. Hi sir. Mga bilihan ng souvenir guys. So may mga kwintas dito, sari-sari, mga pitaka, ganyang kwintas. So ayan, si Batman. Ayan, dito yan matatagpuan sa may Pasig River Esplanade. Magkano ito ba ito? Ano yan hindi binibenta ang galing ako lang ng bracelet. Pang-display, nakabalik. So, ayan. So guys, yung mga gustong bumili dito ng mga souvenir, pasya lang kayo dito guys. Magkano naman dito sa anting-anting na to? 100. 100. Mga bracelet, 50. Yung mga pang ano dito, itong tawag dito. Yan, pwede sa mga pintuan to. Okay. Mga panglagay sa ano, susi, keychain. Ayan Itong ngipin ko. Ano na yan? Shell na yun. Parang may gawa sa shell. As resin. Ang ganda ng kwintas dito. Tribal. Dito sa kwintas, 100 lahat. Kahit anong klase. 100 lahat.
Guys, mamili na kayo dito guys. Yung mga may hilig sa kwintas na mga anong tawag dito? Tribal bracelet. Mga tribal bracelet. Ayan o, may paddle. Ano pa ito? Paddle? Sagwan. Sagwan sa ginagamit sa Dragon Boat. Dragon Boat. Ayan o, sagwan. Ayan, may love shoutout dyan kay Cooking Kitchen. Ayan, thank you so much kay Brent. May love shoutout sa dyan, Brent. Thank you so much sa pagbisita sa aking live. Ingat kayo dyan, guys. So, pasyal na kayo dito, guys. Pag nagawi kayo sa dito sa may Pasig River Esplanade. May mga souvenir dito mabibili. Marami. Ayan, may mga pitaka, iba-ibang kulay. May mga paswerte din dito, guys. May mga paswerte din, ayan, sa mga dito, sa mga bracelet na paswerte. Yan, mga 100. May 100, may 150. Depende sa charm. Depende daw sa charm. Pag malaki ang charm, medyo ayan ang mga bracelet. Presyong lang yung binondo. Presyong binondo lang to. Presyong binondo. Mura na to guys, tara na. Pag nagawi kayo rito guys pag namasyal kayo rito, may mga traditional jeep tayo rito guys. Traditional jeep na keychain. Ito. May mga bracelet. May ibang klase Mas handcrafted, mga handcrafted bracelet. Ano tawag? Handcrafted. Handcrafted. May mga parol pa tayo maliliit dito guys. Parol. Kapis. Di ba? Kapis yan punta na kayo dito guys. Marami mga bibili rito. Mahilig sa anik-anik. Mga may hilig sa anik-anik yan. Pwede pang wala kayong dito yung sign ng angkor na kahoy. Kaya baka nabili mo. Maraming siman dito naman dito. Oo nga, ako gusto ko yun Mukhang nabili mo. Kaya may mga pangil ng buhaya rito guys. May ang gaganda Mamaya may event dito yung trick or treat. Oo. Ayan, yung mga bata. Ayan, sa mga kababayan natin na malapit-lapit dito. Giveaways. May Mga free giveaways na mga candies, laruan. Ayan guys, pasyal na kayo dito guys mamayang 5 PM meron tayong Halloween dito event. May trick or treat. May mamimigay yata. Sino kaya mamimigay? May mga sponsor dito na Bawat booth may mga freebies. Ayun, yung mga bawat booth dito, mga store, meron silang ipamimigay sa mga bata. Ay guys. Pasyal kayo dito mamaya guys. May event dito guys. Mayroong mamimigay ng mga candy. So ayan papansin nyo guys. Meron ditong halos patapos na to Ayan. Semento na nila. Halos patapos na sila. Ayan finishing na lang to. May mga store dito guys. Mamaya mamimigay sila ng mga candies, toys para sa mga bata. Pasyal na kayo dito guys mamaya. Sa mga malalapit dito guys.
Ayan. Magna-lunch dito. After the below you charge. Ayan yung gilid guys, mapapansin nyo, ang ganda, no? May mga foreigner tayong bisita dito guys. Hindi na. Interviewin ko sana, para nagmamadali. Meron din tayong biker dito. Si Kuya. Yeah, meron din tayong mga foreigner dito guys. Hi sir. Ano yung sinabi niya? TBR TV. Kasama niya. Kasama mo. Kayo yung nag-tour. Ayun, yung tour guide natin. Ano. Yung mga kasama mga taga-sama yan. Ito. Foreigner. US ito. US. Ayun, may mga taga-US dito kung bisita natin. Tinutour nyo ng mga ating kababayan. Ayan. Maaga pa guys, marami ng mga bumisita. Mamaya meron tayong event dito. Merong trick or treat mamaya. 5 p.m. Ayan. Hi, thank you for visiting. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga viewers natin guys. Maraming salamat sa pagbisita guys. Share lang po ang live natin. Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade guys. Thank you so much guys for visiting my channel. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much guys. God bless you. Ayan po, kung napapansin nyo guys, merong gumagawa sa mga flooring. Tinatapos na nila guys, talagang tatapusin na nila. So papasyalan natin guys yung ito guys yung baba ito ng mayroon tayong overlooking dito sa taas. So itong baba meron siyang mga store. Ayan. So pupunta tayo doon guys. Dadaanan ulit natin. Ayan, dadaan ulit tayo dito. Dadaan ulit tayo. Thank you for watching. Mega live shoutout sa dyan. 27 in the house. Thank you so much. Makikiraan ulit sa gilid lang. Makikiraan ulit. Ayan, halos patapos na. Ayan, ganda ng natin guys. Ayan, ang ganda ng ating CR. So meron kompleto dito. Hi ma'am. Hi sir. Ayan, may mga bisita na tayo guys, maaga pa lang. Pwede na dumiretso na, sir. Okay na. Halos patapos na.
Oo. Yan ang national language na. Oo. Pero may mga ano dito guys, may mga milk tea. Lapit na tumatapos guys. Oh, marami pang bakante dito sa mga gustong bumisita dito guys. Oh. Sa mga gustong magtinda. Ayan, sa mga businessman natin yan. Pwede kayo dito guys kumuha ng meron pang mga bakante guys. So ayan, nandito po tayo ngayon sa Phase 2, kung saan nandito na tayo sa tagusan na to ng guys. So ito, mapapansin nyo, nandito na tayo sa Binondo Intramuros Bridge. So ayan, ito mo parang may kuweba rito. Ninimba ka ng mga lupa. So ayan, may mga bisita na tayo guys. Kasi wala nang hello. Pa-picture. Sige. Uy, nakakaya ko.
Ayan, nakamute ako kanina kasi may music doon sa baba. Maka-copyright tayo. So yan, doon marami tayong mga kababayan doon sa baba. So ayan guys ha, i-update ko lang kayo. Andito tayo ngayon sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan, yung nakikita nyo ngayon, papunta doon, yun yung Santa Cruz. Ayan. Ayan o, nakikita nyo yan. Meron dito yan daan, may daan dito yan. Dito yan sa may Loton. Ayan, ayan. Dito yan. Yan, mala sa likod ng ano yan, nasa likod ng immigration. Ayan ang embassy. Ayan, pwede kayong tumagos dyan, papunta ron. Ayan guys. So dito naman guys, kung galing kayo dun sa Binondo Bridge, papunta dito, meron na siyang ano, baling may hagdan na siya rito. So inaayos pa. Malapit na rin magawa. Actually gawa na, parang finishing na lang. So ito yon. Ito yung hagdan na yan, papunta dito. So mayroon na rin dyan, may akyatan na dyan. Ayan. Ayan, bago na yan. Aakit na siya dito. So tagos na siya dito. Bababa na lang kayo dyan. Kung galing kayong Binondo Bridge, bababa na kayo dyan. Papunta na dito. So ayan, papunta na dito. May hagdan na rito, papunta rito sa overlooking, sa taas ng mga store. So ang ganda ng mga halaman natin dito guys. Napaka ano talaga, napakadaming niya guys. Oh, nakita niyo yung mga bulaklak. Oh, ang ganda guys. Meron siyang pinaka-island dito, landscaping ditong sa gilid. So ayan, ang ganda, di ba? So ito na yung karugtong guys ng Jones Bridge, Binondo Bridge. So ito na yung guys, oh. Dito naghihiwalay guys yung papuntang, ayan oh, mga e-trike. Yung mga papuntang Intramuros, ayan, baba doon sa gilid. Tapos itong diretso na to, ayan, may dadaan dyan. Yung jeep, yung papuntang ano yun guys, papuntang Intramuros yung jeep. Punta doon sa Cathedral. Dadaan doon sa Cathedral. So ito naman guys, itong way na to, ayan o, papunta yun doon sa Binondo Bridge. Ayan, ganda ng halaman natin guys, napapansin nyo. Ayan, shoutout muna natin guys yung mga kababayan natin. Kasonoy! Ayan, may galab, shoutout Kasonoy! Ayan, may galab, shoutout sa iyo dyan, ha? Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Thank you so much Kasonoy. Ayan, pakisupport na lang po natin ng channel ni Kasonoy. Kasonoy Official. Ayan, may galab, shoutout sa iyo dyan Kasonoy. Thank you sa pagbisita guys. So ayan na, nasabi ko na kanina guys, itong way na to. Ayan, itong way na to guys, yung paparating na sasakyan, pupunta siya sa Binondo Bridge. Ayan. So yung ano na yan, ayun, yung motor na yon, papunta naman yun sa Intramuros. Puntang Cathedral, San Agustin, sa may ano ang tawag doon, sa may yung Bonifacio Shrine, ano ba yan? Hindi pala, yung isa doon, ano ba ang tawag doon? So ayan, sisilo muna tayo guys. Hanap tayo ng So mega love, shoutout sa inyo dyan, 300 million in the house. Thank you so much sa pagbisita guys. Sana makapunta pa ako ng
Samahan nyo ulit ako guys ha. Baka makapunta tayo sa Dolomite Beach. Tingnan natin ang sitwasyon dito. Hanap tayo guys, mababasa tayo dito. Nandito ako sa overlooking guys, sa baba ng mga store. May mga store kasi dyan. So mahaba na kasi lakaran ko. Tagusan na. So hanap tayo guys ng sisilungan. Doon tayo sa guard. Mababasa ako rito. Ayan, lakas guys. Ang lakas ng ulan guys. Ayan, basa na yung pantalong ko. So dito na tayo dadaan. Ay, pababa dyan. Delikado. Dito tayo sa may hagdan. Wow, basa na yung likod ng ano ko. Kaya maraming salamat sa mga viewers natin, supporters. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking channel. Nakashare na lang po ang channel natin, KBR TV. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much guys sa pagbisita sa bahay ko. Mabuhay kayong lahat. Ayan, God bless you. God bless you all. Ayan, doon tayo sa ilalim muna guys ng Jones Bridge. Wow, galing tayo doon guys oh. Ayan oh, galing tayo doon sa phase 2. So bababa na tayo. Malakas na ulan, grabe. Basa na yung likod ng binti ko. So pagka tumila to guys, pupunta tayo ng Dolomite. Visitahin natin Dolomite. Kung ano na sitwasyon doon. Wow, dito na tayo. Dito muna tayo. Dito muna tayo guys. Dito tayo guys sa ilalim ng sa ilalim. Basa tayo. Basa. Ito yung binaha guys. Ito yung binaha nung nakaraang araw. Dito, kita niyo yung lapag. Inabot ng tubig ulan yan eh. Inabot ng tubig ulan halos nasa hanggang tuhod yung tubig. Ayan o. Tumaas kasi yung tubig ilog. Ayan. Kita nyo guys, meron trash boom dyan. Yan yung humaharang sa mga plastic natin, mga water lily, mga dumi. May nakita tayo doon sa unahan. Ayun, may trash boom din doon na may mga nasala na siyang ng rep. Yung case ng rep. Nasala na siya. May mga konting water lily. So far naman malinis naman ang ilog natin. So ito po yung phase 1. Ayan mga kababayan, phase 1 po. Yan ang phase 1 ng Pasig River Esplanade. Sa likod lang po yan ng natin, ng dating Manila Post Office, Quezon City Hall. Ayan guys. So, thank you so much guys. Thank you so much. May mga ano rin tayo dito guys. Hello, Rene Squirrel. Ayan, don't forget to subscribe, like, and share sa ating bisita dyan. Nasa baba, si Rene Squirrel. Ayan. Nandito tayo, nakasilong tayo, Rene, sa Binondo Bridge. Sa ano pala to? Sa Jones Bridge. Ayan.
Sumilong tayo, umulan na naman ng malakas eh. So ngayon, wala na. Ayan. Wala na naman. So mga kababayan, sa mga kids natin, ayan. Sa mga kids natin guys, mayroon tayong event dito mamaya. Mayroon tayong Halloween event. Mayroong trick or treat. Mayroong mga mamimigay dito ng candy at saka toys. Yung bawat store na nandito, mamimigay sila ng mga giveaway. So pasyal na kayo guys, mamayang hapon, alas 5. Pasyal na kayo guys. Samantalayin nyo na guys, pasyal kayo mamaya 5 PM. Mayroon event trick or treat. Ayan, magdala lang kayo ng lalagyan, yung malaki na para maraming laman, marami kayong maanuhan dito. So mamaya mga 1 hour lang tayo dito guys, 1 hour lang tayo dito, tapos pupunta tayo sa Dolomite. Ayan, samahan nyo ulit ako mamaya sa Dolomite. Titingnan natin ang sitwasyon doon, kung marumi na ba, malinis na ba, may naglilinis ba, titingnan natin. Tapos kung may oras naman tayo, pupunta tayo doon sa sinasabi nilang murang kainan. May murang kainan daw doon. Doon sa 20 pesos lang yata, meron ka nang makakain doon sa may Maria Orosa Street. Doon sa may Malate ba yun? Ayan, baka mapasyalan natin pag maaga tayo matapos sa Dolomite. Samahan nyo ako guys mamaya ha. So ayan po ang update natin. Tuloy-tuloy pa rin dito. TikTok na doon na babae dulo. Ayan, may nagti-TikTok doon. Ayan, and don't forget to like mga kababayan natin din. Sa mga viewers natin, don't forget to like and share. Thank you guys. Kasonoy, ayan, mag-love shoutout sa inyong Kasonoy. Rene Squirrel, don't forget to subscribe. Rene Squirrel and Kasonoy Official. Ayan, wala nang ulan guys. Pero napakadilim na naman ng kalangitan. Ayan. Pero tuloy pa rin to mamaya. Mga lasing. Mga 5 PM. Trick or treat sa mga kids natin. Pasyal na kayo dito guys sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan guys,
Nandito tayo sa ilalim ng John's Bridge. Kasi umulan kanina. Ayan, dito tayo nagsumilong. Ayan. Alam nyo guys, dito sa kinatatayuan ko, bumaharaw dito nung sagsagan ng bagyong Christine. Huwebes yata yan, Merkules. Oo, ayan. Bumaha dito guys, oh. Umabot hanggang tuhod yata. Tumaas kasi yung ating ayan yung ilog natin. Tumaas yan, inabot ito. Mababa lang ito banda dito sa mababa lang to eh. Mababa lang tong lugar na to dito sa ilalim ng John's Bridge, mababa lang. Ayan. Dito yan. So ayan, maraming salamat sa mga viewers natin. Thank you so much sa mga nag-stay dyan. Thank you guys. So mag-ingat lang po tayo guys sa ano natin ngayon, sa panahon natin ngayon. Uulan, iinit. Kanina sobrang init. Ngayon, ayan. Naku, yung sinampay pala dyan. Iiwan ko yung sinampay ko mga doon. Ayan, 29 viewers, 29 million in the house. Like po tayo guys mag-like po tayo, mag-like. Maraming salamat. Sa mga masisipag mag-share, mag-share na rin kayo guys. Salamat. Ayan, ito yung mga taga-linis natin. May nakita akong tagak yata yun, uwak. Tagak yata yun, kulay puti. Yung sa baba. Ayoko na makikita kaya naman pa ito, sir. Hindi pa kayo gabi ito, hindi ka Maynila lang pero. Tulong mo yun, no? Kaya nakapasusunod yung buwan mo yan. Ayan, maraming salamat guys sa pagtambay niyo dyan. Shoutout sa inyo dyan, may galab shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo sa mga ginagawa nyo, sa mga commuters dyan. May galab shoutout, ingat.
So ayan guys. Balik ulit tayo din guys. Balik ulit tayo dito. Ganda, di ba? Ganda ng view. Ay, mayroon na. Mayroon ano dito, may lovers. Ayan. Ayan guys, oh. Pwede kayong mag-ano dito guys. Sa mga ikakasal dyan, pwede mag-prenup dito guys. Ang ganda rito. So guys, galab shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas, sa Mindanao, may galab shoutout sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa Pasig River, Esplanade. Guys, maraming salamat sa mga viewers na dyan. Ayan. Don't forget to subscribe, like, and share. Ayan, nandito po tayo. Ayan, may mga ano tayo. Kailangan na ba? Like ano, like I mean yung sa Ano yung plaba pa na po na? malakas yung ano. Depende yun sa'yo. May mga bisita tayo guys, mga taga Litran. Ayan guys. Hoy, talagang di sa ano. Nakabang kasi chance. Oo nga. Ang deep na yun mo Hello guys, diba? mga taga Litran. Yes po. Ayan, mga taga Litran. Shoutout kayo guys. Shoutout po. Shoutout sa mga taga Litran. Ayan, ayan si Sir. Ay, ma'am, ganda ni ma'am. Pwede nyo kainin yung taas na chicken. Lahat yan bago. Ayan, pasyal sila guys. Maganda ba? Siyempre, ayan. Ay, magsushoot din kayo. Mag-ano rin kayo. Ah, sige. Get kayo guys. KBR TV ah. Don't forget KBR TV. Thank you. Naka-live tayo guys ah. KBR TV. Ayan. Shoutout nyo sa ano? Ma'am ba? Baka maano tayo. Ma'am? Baka maano tayo, ma-viral. Eh, shoutout sa mga kaibigan natin sa Litran. Ayan, mga, Hello po. ayan. Haru po at ay. Haru po sa ay. Ayan ma'am, ayan ma'am. Ayan ma'am. Ayan si ma'am, mahihain pa si ma'am. Ayan, sir. Shoutout sir. Shoutout po. Ayan. Shoutout pa na mga tropa. Shoutout sa mga tapa ko. Diyan. Cavite po. Ayan, sa Cavite, shoutout. Ayan, kumusta kayo dyan? Alam ko, ayan, umupa na ang baha doon. Umupa na, no? Ayan, mag-ingat po tayo. Ayan, mga taga, ayan po, mga kababayan. Meron tayo mga binisita rito. Mga taga Litran. Dito naman tayo. Dito rin guys, meron lilikuan din dito pala.
Pwede kayong lumiko dyan. Tayo. Ito, gusto ko talaga yung pag-grasya. Dapat na yan. Kami lang channel sa inyo. Sorry sa akin ng drama lang sa sa Pasig River Esplanade, guys. May foreigner tayo dito, guys. Ayan, may foreigner tayo.
tayo doon guys. Ayan guys, umaw na. Shoutout sa inyo guys. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo guys ha. Konting oras na lang. Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel, KBR TV. Ayan, sa YouTube channel ko po, KBR TV guys. Don't forget to subscribe, like, and share. At sa ano guys, pasuyo naman guys, palab naman ako sana, palablab naman ako sa aking KBR TV official, yung aking page. Ayan. Pasyalan nyo naman guys, yung KBR TV. So, ayan guys. Maraming salamat sa mga viewers ko guys. Thank you so much. So ayan guys, may love shoutout sa inyong lahat dyan. Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Nandito tayo ngayon sa phase 2 sa may Binondo Intramuros Bridge na tayo guys. Galing tayo dun guys sa phase 1 sa Jones Bridge. Diyan sa likod ng Loton, sa likod ng Manila Post Office. Yan po yung phase 1 dun guys. Pasyal kayo dito mamaya guys, may event dito. Meron ditong Halloween event, trick or treat. Ayan, sa mga kids natin, pasyal na kayo dito. Ayan, pasyal na nyo yung mga nanay, yung mga tatay, pasyal na yung mga anak nyo guys dito. So, ayan. Ang ganda ng mga bulaklak dito guys. Ayan. Nandito na yan sa phase. Ano na yan, phase 2. Halos gawa na guys, oh. So, dadaan tayo, tingnan nyo. So, konting finishing na lang dyan. Siguro mga halaman na ilalagay dyan. So, bababa na tayo guys. Ito na yung tagusan guys ng ano. Tagusan na to guys ng papuntang Binondo Bridge. Ayan o. Konting na lang guys. Konting kinis na lang guys. Mayroon na silang tatagusan. Ayan. So, dadaan tayo dito sa yung mga store. May mga store kasi dito guys. Pasyal tayo doon. Ayan. Pasyal tayo doon. Dito guys sa ilalim dito, galing tayo dun sa overlooking guys. Dito guys may mga dito guys, may event dito mamaya guys. Tingnan nyo, mayroon ng Halloween dito. May mga mamaya may mamimigay dito yung mga nangyari ng store dito. Mamimigay ng mga candy at saka toys. Ayan. Ay, gara lang. Ayan, ginagawa na ganito. Matatapos na to. Ano yung mga CR natin? Kompleto na yung PWC, kompleto. Ganda ng CR dito. Ayun o, pinatapos na nila. Pinatapos na nila kuya. Ay, nagsara. Sayang, titingnan ko pa na. Hindi, iyaano ko sana eh. Ayun mga kabayan, meron dito, may mga souvenir dito guys.
Ayan. Nakatakip eh. Pasyal kayo dito guys, may mga bibili kayo mga souvenir dito. Ito, nakatakip nga lang eh. Mamaya magbubukas to. May mga ano rin dito, mga bracelet. May mga pitaka. Iba-iba yan guys, nakatakip lang. So ayan guys, kung napapansin nyo to guys, napakaganda nito sa gabi. Sa gabi guys, napakaganda nito. Iba-ibang kulay nitong fountain natin. Ayan. So update lang po guys ha. Ayan. Pinifinishing na nila yung flooring natin. Finishing na yan, pinatutuyo na nga yun. Pangina, inaabot lang ng ulan. Vacuum na naman nila. Ayan. Hi ma'am. Hi po. Yan na yun naman. Hi. So ayan guys, umaraw na. Umaraw na guys. Kita nyo mga stall dito. May mga stall dito. Magbubukas to mamaya. Magbubukas to. Eh, isang Egyptian. Egyptian. Parang basa yung ano ko, nararamdaman ko, basa yung medyas ko ah. So guys mag-end na tayo guys. Ito nga pala yung ating guys ayan. Mga taga-Letran, ayan, kanina binisita natin. Mag-ano sila guys, mag-shoot sila parang commercial. So bababa na tayo guys. Ayun guys, bababa tayo ng Jones Bridge. So alam niyo pa guys, nung kasagsagan ng bagyong Christine, nung Huwebes yata yun, Miyerkules. So itong ating lapag, itong ilalim ng Jones Bridge, binaha ito guys. Yung binaha halos hanggang baywang. Walang nakakatawid dito. Kasi ano to eh guys eh, karugtong to ng phase 1, phase 2 dito eh. Eto, napapasin nyo ito guys ha. Papunta tayo sa phase 1 guys. Ayan. Papunta tayo sa phase 1. Ayan. Ayan. Pupunta tayo ng phase 1 guys. Dito sa phase 1 guys, pag galing ka dyan sa likod ng sa gilid ng post office natin, meron din dyan daanan. May daanan din dyan. Ayan. Pupunta dyan sa Jones Bridge. So nandito may guardhouse dito.
ito yung entrance dito. May entrance dito. Ayan, meron tayo dito mga pandango sa ilaw ang tawag niya. May fountain dito. May fountain din dito guys. Maganda sa gabi yan. Iba-ibang kulay. May nagsasayaw dito guys. Ang mga statua na kasayaw. Masayaw ng may ilaw sa kamay. So hanggang dun sa dulo. Ayan, hanggang dun sa dulo. Ito yung phase 1. Ay sa likod ng post office, Manila Post Office. So nililinis na ng mga kababayan natin kasi basa. So dito sa baba guys, niingal lang. Dito sa baba guys, meron ditong tindahan. So ayan. So ayan. Daming basura. Oo. So ayan, hanggang dulo. Ayan. Hanggang doon sa Loton yan eh. Tagos yan doon. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa channel ko guys. Maraming salamat. Ingat kayo guys sa mga ginagawa nyo, sa pagko-commute, sa anuman, sa abroad, mga kababayan natin, ingat kayo dyan. So muli hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa mga viewers, supporters, subscribers natin. Maraming salamat. Sana abangan nyo pa ang ating mga vlog sa aking KBR TV official, may page. Abangan nyo po ang mga ina-upload ko doon. Panoorin nyo at supportahan nyo po guys. Maraming salamat. KBR TV din sa aking YouTube. Ito po, naka-live po tayo sa KBR TV sa YouTube channel natin. So paka-share lang po ang ating video para ma-update naman po ang ating mga kababayan, yung mga nasa ibang bansa, para ma-update sila. So maraming salamat guys. Abangan nyo ako guys sa Dolomite Beach. Punta tayo. Sana makapunta tayo guys kung hindi na ito uulan. Okay? Maraming salamat guys. God bless us all. Thank you so much. So mga 20 minutes na lang tayo guys. 20 minutes na lang tayo. 20 minutes na lang tayo. So kakain muna tayo. Dito guys sa gilid, mamaya marami magtitinda dito. May magtitinda na naman dito guys ng kakain tayo dyan mamaya, kakain tayo.
Hello guys, mag-end na tayo guys ha. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking channel ABR TV. Maraming salamat guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you guys. Ayan, 4 minutes na lang tayo guys ha. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan guys, huwag niyong kalimutan mamaya guys ha, may event dito 5 PM 5 PM guys. Merong Halloween ano dito, Halloween event. Merong trick or treat. Merong may mamibigay dito guys ng mga toys tsaka candy sa mga may-ari ng store doon sa baba. Hello, kumusta ka naman? Ha? Nangangawit ka na ba? Hanginin mo pa hawak-hawak yan ha. O ikaw naman, pagod ka na. Hindi ka ba nangangawit? Ha? Bahala ka dyan. Oh, kayong dalawa. Oh, meron ka pang baso sa ulo. Hindi ka ba nangangawit dyan? Pahinga ka na. Bye. Hi, Doug! Hi, vlog. Eh. Ito, si Kuya! Ayos na yung ano, punta tayo. Nag-away ngayon doon sa to. So ayan, maraming salamat guys sa pagbisita sa akin channel. 3 minutes na lang po tayo. Maraming salamat guys sa pagtambay dyan sa aking bahay. So abangan nyo ako guys sa Dolomite Beach. Baka makapasyal ako doon pagka magandang panahon ulit. Baka maya may biyahe pa ako. So abangan nyo ulit ako guys sa aking live mamaya. Magla-live ulit tayo sa Dolomite Beach. So maraming salamat guys. 1 minute na lang tayo. So guys, tuloy natin guys ang live natin sa Dolomite Beach. Okay? At sa mga live ko pa, sa mga susunod ko pang live, sana lagi kayong nandun para suportahan ng aking channel. Malaking bagay na po sa akin yun. Ayan. And maraming salamat. God bless you all. Okay? So ingat-ingat po tayo. Makulimlim na naman. Ingat sa mga commuters dyan, mga kababayan natin dyan. So gawin na natin kung ano to, 1.5 hour. So yan muli, maraming salamat guys sa pagtambay sa akin channel. So ayan, thank you so much. So sa mga nakatambay pa dyan na 15 million in the house, so tuloy lang po natin to. Tuloy natin sa Dolomite Beach. I-update ko kayo doon kung anong mga kaganapan doon. Kung merong naglilinis, kung marumi na ba o malinis na, titingnan natin ang sitwasyon. So thank you so much guys. Mag-i-end na po ako ha. Thank you so much. Diretso na kayo dito. Ayan, Sarah.
So maraming salamat guys ha. Okay? End na po ako. Mag-end na po ako. Thank you so much. Thank you guys. Bye-bye. Ingat kayo. Baka nyo ulit ang aking live sa Dolomite Beach. Okay? Kita-kita ulit tayo doon. Bye. Pwede dumaan dyan. Ayun ang eskolta. Doon. Bye! Ayan, naabutan niyo. Bye guys! Bye guys. Ingat kayo. Tapos na. Okay, ingat.